nyo na nga, no, mga buting, dumating na nga yung bagay na kinakatakot kong mangyari sa akin at sa mga iba pang kapwa natin na online seller. Na-scam po tayo ngayon, mga butikin. No? Ang halaga ng na-scam sa atin, 20,500. No? Nandun na din yung pantuition ko. Makapagbuo din tayo ng pangarap dahil nga walang yung mayaman sa pagiging empleyado. Kaya sinubukan natin yung pagbibusiness. Pero sa kasamaang palad, no, merong taong mapansamantala dahil tumaas yung... Naging in-demand kasi to, kaya naging ganado kaming kunin sa murang halaga. No? So, magbibigay ako sa inyo ng mga payo sa mamaya o sa susunod na mga video. Pero ngayon, action na muna natin to. Pupunta tayo ngayon sa police station kasama yung papa ko. At meron din isa pang na-scam, 21,000 naman sa kanya. Titignan natin kung anong gagawing action ng police station, tsaka kung ano yung mangyayari ngayon sa lakad natin. Magkita-kita tayo din. So, ano mangyayari? Opo, meron po. Conversation po, sir. Ha? Conversation po. Opo, anong mangyayari? Anong klase niya yun? Ano po sir, nagbigay po ako ng pera pero hindi po niya pinadala yung item. Anong ayos ng through Lazada ba yan? Ano po sir, online transaction po, parang Facebook to Facebook po. Ah, Facebook lang, opo. Opo. Tapos ano yan, anong pangalan? Anong pangalan mo? Pangalan ko po? Yung pinagdadalahan mo? Ano po, Jamaica. Pero syempre po, scammer po siya, hindi po yung totoo niya. Pero Jamaica, ano po pangalan niya? Kanin. Ito po, ito po. Ito po pangalan niya. Hindi na po kasi siya nagre-reply. Jam Karina po pangalan niya. Ito po. Ayan lang, true ganyan lang. Opo, true ganyan lang. Hindi siya to para sa buy and sell na ano. Opo. Wala, ganyan. Paano mo siya nakilala? Sa kanina lang po, kasi po, online seller po ako, sir. Tapos, naging in demand po yung product. So mababa po niyang binebenta, naingganyo po akong bumili sa kanya. Para po mas malaking tubo. Ano po offer niya sa iyo? Opo, para mas mura sa kanya. Niya, ano siya, yung reseller din siya o ano po, parang direct say, direct po siya, direct. Kumbaga pinaka ano po sir, face shield tsaka face mask. Tapos nagpadala ka ng pera sa kanya. Opo, kasi po 20,500. Saan mo pinadala? Through GCash po, sa bank account po niya. GCash, yun din ang pangalan niya. Opo. Hindi sa ano. Tapos ngayon, hindi na nakarating sa'yo? Hindi na po. Tapos hindi na rin po siya sumasagot sa tawag. Nagpadala po ako ng dalawang rider doon para po, ano, ma-pick up po sa kanya. Kasi nga po, di ba? Ang binigay po niya location, sir, sa ano siya, sir? General Capinpin, San Antonio, Pasig City. Oh, San Antonio. Ayun, hindi Manggahan. San Antonio, dito sa may, ano, Tiga Center. Apo. Ayun doon. Iba yung Manggahan. Ayun po yung binigay niya na address. Tapos po, nandun na po yung dalawang rider po. Saan yun? Sa may barangay... San Antonio, opo, doon po yung pick up point, kumbaga. Tapos sa amin po yung drop off. Ngayon, pagpunta mo nung rider? Yung rider. Ako rin po nag-book nun eh. Tapos na doon na po yung rider, pinagantay po siya ng 3 hours. Pero kausap po yung rider kung pupunta na po ba doon yung, ano, yung pipick up point niya. Kung nandun na po ba sa location, wala pa rin daw po. Pero yung pinuntahan doon, ano yun? Residential? Ano lang po yung parang kunyari, dito tayo sa Medjali, dito tayo sa 7-Eleven. Parang landmark lang po. Landmark lang. Kumbaga hindi po niya na-door-to-door. Ngayon, wala na. Wala na po. Tapos may isa rin pong ano, na-scam din po siya, through online din po. Kinontak po ako, magpapayad din po siya. Kaso di po siya makapunta, pero tatawagan na lang daw. Ano natin, para ma-locate natin niya, magkano kayo sa cybercrime? Opo. Para ma-aliyang tao. Kung natin sa cybercrime kayo? Nagatang kayo? Pinagbuhatan lang po. Oo. Ganito. Dito sa may Kanyugan, alam niyo yung barangay wal ng Kanyugan? Ay, hindi. Search na lang po namin. Oo. Nando kasi yung cybercrime natin, yung Eastern, ano, yung pinaka-ano nila dito sa atin. Nando yung opisina nila. Opo. Doon yung ano yung complaint. Para ma-trace yung location ng tao. Meron siya bukas na ngayon? Subukan nyo kung bukas sila lang sa Cybercrime. Para maano din ako yun. Ano siya siya? Sa may mismo barangay hall ng Kanyugan. Kanyugan. O, nandun yung Cybercrime natin. Na-waste naman po yun sir. Oo, parang ito totong street natin dito. Oo, dito sila? Tapos hindi ko lang alam kung open pa ngayon yan. Pwede naman kayo rito umiikot. May sasakyan kayo? Oo. Kung bukas yan, pwede yun, dire-direto, yun na yung mismo ano. Ikaw mismo yung... Ayan, sa may ano dyan. Yung sa may paglagpas nyo na... Jollibee. May Jollibee dyan, di ba? Oo, Jollibee. Pakaliwa kayo ro. Dire-direto, nandun yung barangay. Paano yun, may iwi-iwi? Ang bagay.
Kasi natin bukas pa. Kasi, sa ano po, no, sir? Kalingan? Ayun, magandang barangay yun. Ayan, doon dyan. Kalinahan. Malapit lang. Ayan. Doon dyan sa cybercrime. Nandun yung cybercrime natin. Ah. O, kung yan ay para matrace yung tao yan. Kala lang kayo, director. O talagang taga saan yung tao yan. Sarang, ilan naman na si Odi? Ay, ayun nga po eh. Kaso nga naman po, nagtiwala lang. Ayun po yung pagkakamal na nagtiwala lang po. Kasi marami nang ganyan ngayon talaga eh. Ayun nga po eh. Kasama yan siya. Kaya pag may COD, mas maganda. Oo. 100% legit. Oo. Yeah. Walang ligtasan siya. Oo. Kasi yan ang pinakadabing sa kaliwaan eh. Ayun nga po. Ang balak po sa nakasana namin, sir. Kunyari, ako po yung rider. Hmm. Ikaw po yung pipick upan. Hmm. Pag pick up ko po sa'yo, at saka po niya ipapadala yung pera. Yun ang maganda. Ganun po sana. Eh, kaso nga po. Pira talaga. Kaso nga po, nag-send po siya agad ng proof. Kumbaga, yung rider po kasi ako magbubok eh. Yan lang sa mga Sir, thank you, sir. Sir, thank you, sir. Sir, So, yung mga butiki, pupunta tayo ngayon sa Kanyugan dahil tinulungan tayo rito ni sir. Magbigay lang siya ng instruction kung saan tayo pupunta ngayon. So, titignan natin kung bukas pa yung cybercrime doon kasi sila talaga yung a-action sa atin. Nagtanong lang tayo ng information kung paano. Tapos, kumuha rin sila ng konting tanong sa atin kung paano yung nangyari. So ngayon po babaybayin natin yung Kanyugan. Doon tayo ngayon pupunta sa Cybercrime Division. So sana bukas sila. Let's go. Speedy. So yung mga butikin, dito na tayo sa Kanyugan. Sarado daw yung Cybercrime Unit. Cybercrime Division, bali 8 to 5 lang sila. So magpapail na lang tayo ng blatter para may record. So pasok ka tayo sa loob. 8 to 5, babalik na tayo bukas para sa update. Pero ano po yan eh, Facebook po lang po. Facebook? Opo, Facebook Messenger. Para maka na kayo? Mga 7 siguro. Okay, dumarating yung mga 9, dahil mo sa pili yan, saka sa Facebook time. Mga 9 dumarating yung, kaya mga 9 kaya kailangan. Mga 8 sir, ganun. Mga 9 nga daw? Ah, mga 9. Ah, sige. Thank you po sir. Sige pa, thank you. So ayun mga butiki, nakapag-blatter na tayo. So babalik tayo rito bukas. Ibangan nyo yung part 2. So bibigyan ko sa inyo mamaya ng mga tips tsaka ng mga based on my experience, no? Para wag na rin kayong mag-ayos sa nangyari sa akin. So magiging aral to sa mga katulad ko na online seller na nagigiyang o gustong makakuha agad ng ano, ng mga murang items. So mamaya magkita-kita na lang tayo. So ayun na nga mga butiki, ano, bali nakabalik na nga tayo, nakauwi na nga tayo rin sa bahay. At ayun nga yung nangyari sa ating lakad ngayon, no, nakapag-blatter lang tayo dahil sarado yung Cybercrime Division. At bukas pa siya magbubukas ng 8 a.m. hanggang 5 p.m. So doon tayo nag-report o doon tayo nagpunta ngayon sa Kanyugan, no. Kasi doon yung may police station dito. At ayun yung pinakamalapit sa ating location, no, which is dito tayo sa pinagbuhatan. At sana, no, mabawi natin itong pera at sana makuha pa rin natin yung pera na nailabas natin dahil hindi lang ako yung na-scam na itong peke na to. Siyempre, kung scammer ka, hindi ka magbibigay ng tunay na pangalan. Itatago na lang natin siya sa pangalan na patient scammer. So, hindi lang ako yung na-scam na ito ng patient scammer. So, may isa pa, no. At medyo malayo kasi yung location niya at hindi kami makapagtagpo na mas dalawa yung kaming dalawa yung pupunta ron upang makapagsampa ng reklamo, no. So bali ako lang ata ang pupunta bukas at hindi kasi pwede daw, sabi sa akin nung nandun sa barangay na yon, sabi niya sa akin kailangan daw face to face daw yung isang magrereklamo. So bali ang mangyayari nito, pupunta ako doon bukas ng maaga upang makapagbigay tayo ng statement at sakaling matrace pa natin dahil nagbayad ako dito sa kanya through bank. So mas mainam sa mga gusto rin magbayad dyan para medyo makaiwas-iwas din kayo sa mga ano, i-check nyo rin kung accurate ba yung pangalan niya sa bank account number niya. Check nyo rin kung meron siyang papayitang mga proof of payment, yung mga proof na legitimacy. Check nyo rin kung matagal na yung Facebook niya, no, kung talagang, syempre pag page kasi makikita niya na minsan may mga bago, pero mas mainam na humingi kayo ng mga ID, sample ID, kung ano yung pangalan niya doon, hingiin nyo. So kailangan pares yung ID niya, valid ID. So syempre medyo mahirap yung transaction, pero para sa akin ayun yung pinaka the best way. Tsaka
kung medyo nag-aalangan kayo, huwag kayong magbibigay. Kung kaya nyo, kaliwaan para mas madali. Tapos, mas mainam na rin kung medyo malayo yung location at hindi kayo makakapunta. Subukan nyo rin mga butikina mag-COD sa Lalamove. So, medyo may additional lang, pero kaysa ma-scam pa kayo, no? So, mas mainam na rin yun. Kaso, medyo delikado rin kasi sa Lalamove, no? Kasi ganito mangyayari niyan. Nag-COD siya kasi sa Lalamove, babayaran niya na. Agad, hindi na COD yun eh. Parang aabonohan niya kung magkano man yung order mo. Kunyari, umorder ay may COD ka na nagkakalaga ng 2,000. Bibigay na sa'yo agad ng Lalamove rider yung 2,000 para pagpunta niya sa location. Kukunin na lang niya yung 2,000 tsaka yung bayad sa shipping papunta ron at tsaka yung extra charges. Ganun kasi yun. So baka mabuntun din dun sa Lalamove rider yung ano, yung pagkawala na. So depende pa rin yan sa pagtitiwala nyo sa tao. Check nyo lagi yung katauhan ng tao. Check nyo yung kanyang Facebook kung matagal na ba ginawa, kung marami na ba siyang mga picture, mga nakatransaksyon. Magigets nyo naman niya kung legit talaga yung isang tao, no? So nagkamali lang tayo dito kasi nagpadala tayo sa isang murang presyo, no? Kasi naging in demand bigla kasi to, itong face shield na to, bigla nagbigla ang nag-in demand. So kinailangan talaga natin na kumuha agad kasi yung in order natin na sana na yon, eh naka-ready na sana yon sa mga pag-deliveran natin. Kumbaga, pag-deliver sa atin, sold out na agad sana yon. Kasi yon wala nga, no? Na-scam nga tayo. At wala tayong dapat sisihin dito, no? Dahil hindi naman natin ginusto ma-scam, no? Kahit sabihin natin nagkamali tayo, pero di natin ginusto ma-scam. So wala tayong dapat sisihin dito. At magiging aral na lang to sa akin at sa mga makakapanood nito, sana i-check nyo mabuti ng maayos, no? Yung inyong mga katransaksyon online. Mas mainam na rin siguro, no? Na check nyo kung may mga DTA permit o kung gusto nyo talaga na makasure na kung medyo nag-aalinlangan kayo, kaliwaan na lang. Kung medyo malayo, puntaan nyo na lang kung talagang gusto nyo. Pero pag di kaya si Odi Baya Lalamove. So yun na mga butiki, abangan nyo yung part 2 ng video natin bukas na pupunta tayo dun sa Kanyogan. At yun na lang yung aral na maituturo ko sa inyo ngayon, no? Huwag kayong masyado magpapadala sa mga online seller na katulad ko dyan. Syempre nakakaakit para sa ating mga online seller na makakuha ng mas murang halaga ng item, diba? Kasi papatungan lang natin to na maliit na halaga. Hindi kasi ako yung seller na nagpapatong ng napakalaking halaga. Kaya matik sold out agad yung mga binibenta ko. So ayun, dito na lang at medyo pagod tayo kasi marami tayong binyahe kanina bago tayo na-scam. Kasi na-scam tayo alas 4. Nagising ako ng alas 6, nag-deliver ako ng tuloy noon, tuloy-tuloy. Tapos nasa biyahe lang ako buong maghapon noon. At yun, yung alas 4 natin ayun, alas 4, alas 5 ata yun. Doon na yung na-scam na tayo dahil nga kailangan na natin mapadeliver dahil nangungulit na rin yung mga customer natin nun. So yun nga, hanggang dito na lang talaga, masyado tayo marami sinasabi at magkita-kita tayo. Stay safe sa inyo lahat dyan, no? At bukas ay MGCQ na, no? MECQ na bukas, MECQ, MECQ. So yun na, medyo magigpit na, marami na mga bawal. So yun na, magkita-kita tayo bukas sa part 2 ng ating video. Sana may natutunan kayo at magbigay kayo ng komento dyan sa baba. Hindi ko muna papangalanan, bukas ko na ibibigay yung information niya para ma-aware din kayo sa ating part 2. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa aking channel, hindi ka pa kabilang sa aking Butiki Nation, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. SBGM, so yun lang yung araw mga butiki. Magkita kita ulit tayo bukas. Go down, straight up. See you on the next video. Bye bye. Na-scam pa. Na-scam pa.